Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po ay samahan nyo kaming mag-food trip sa isang kakaibang takoyaki na sa sobrang sarap kahit mapaparami ang kain mo ay hindi ka mapapaaga sa heaven ito dahil purong gulay ang ginagamit nila na sangkap. Mayroong cabbage, carrots at spring onions. Talaga namang napaka-healthy ng takoyaki na to. At ang kagandahan pa ay hindi mo mamamalay ang gulay pala ang laman nito. Dito lang yan sa Heavenly Takoyaki na matatagpuan sa Super Metro Lapu-Lapu City. Pasok lang kayo sa loob sa may food court banda sa harap ng BPI. Mayroon pala silang dalawang flavors, ang regular takoyaki na may mayonnaise sauce at ang kanilang bestseller na cheese takoyaki. Available na din pala sila for franchise. For more info, message lang po kayo sa kanilang email htfranchise.inquire@gmail.com or call 0967-184-4594. Mayroon na po silang 15 branches all over Cebu, kaya talagang proven na mabenta ang products nila. Kain na tayo mga ka-studio. Thank you Lord for this food. Amen. Tara, tikman natin ito. Ang sarap. Hindi mo akalain na gulay ito. Yung flavor nito po, ito po yung mayroong cheese, no? Cheese takoyaki. Saka sweet and spicy na sauce. Wow. Maango? Init pa? Ito naman pong akin is regular takoyaki. Tapos mayonnaise po yung kuan niya, yung sauce. Ang sarap po. Para talaga siyang hindi gulay yung laman ba. Meron po siyang, yan o, merong cabbage. Buksan natin yan. Merong onions. Merong carrots. Yan, tingnan niyo po. Nag-aso-aso pa, init kayo. Bagong luto po kasi. Masarap po ito gawing snack. At saka kahit mga bata po pwede pong kumain ito kasi hindi po nila akalaing gulay pala ang laman nito. Masarap po.
Mm. Nagbang na.